Happy New Year po everyone. And malapit na po mag-New Year. 11. Wait, tignan ko po yung oras kung anong oras na po. 11:14 na po. So, yun po. Mag-New Year na po. Yun po sila. Si Daddy. Dad. Happy New Year! New Year! New Year, everyone! Happy New Year po. So, yun po. Babalikan ko na lang po kayo pag 11:58 or 59 na. Sasama ko kayo. Happy New Year! So guys, actually, sinabi po ni ate na 11:59. Pero nag-decide po ako. So, ito guys yung signals. Actually, masyado siya malaki. Pero po, ito po yung mga handaan po. Happy New Year! So, may Christmas tree po dito. Tapos, meron po mga prutas. Ayan. So, ayun guys, see you again in 11:59 p.m. p.m. Happy New Year, guys! I would like to share with you our New Year's Eve dinner. Guys, so ayan. Yan po yung table setup. Mga prosperity fruits with prosperity money, rice, coins, ginger with garlic, and of course the orange or nakyat. So guys, ito po yung yearly tradition, ang prosperity fruits po natin. Nagkukulang po kami ng fruits, 12 to 13 fruits po. So yearly ko po yan ginagawa. So, yan guys, papakita ko sa inyo yung nakapagay na fruits. Happy New Year natin! Happy New Year, Ate Lea! Happy New Year! So, ilang minuto na lang po is mag-12 na. So, bye-bye 2020. Bye-bye po, 2020! So, welcome 2021. Ang wish po namin this coming year is mawala na po yung COVID or yung pandemic po. So, lalo na po yung bagong pandemic na yan. Yung variant COVID. So, sana mawala na po. Of course, huwag po natin kalimutan mag-pray po everyday. Siya po yung pinaka-protection po natin, si Papa God, of course. Guys, Happy New Year! New Year! Happy New Year! Ate, Happy New Year! Happy New Year po! Happy New Year! So, ito guys yung aming Christmas tree. Yan. So, ilang araw na lang is matatanggal na yan.
Kapampangan is Ligang Pasko. Mix, pork, beef, and chicken. So yan guys, nilagang Pasko. Tapos gawa ni Ate Bea, graham, salad. So binigay po ng ninang ko, ninang Presi, pasingo sa Kapampangan. Tapos ito kasama, kasi ito naman po yung ube, leche plan. So ayan guys, share ko lang po sa inyo yung aking prosperity luck for this coming 2021. Ayan po guys. Wait na lang po natin yung 12 midnight para po sa pagsalubong ng 2021. So guys, see you later! So guys, Happy New Year! Pero, Happy New Year! Ayan na guys! Ayan guys, nakikita niyo po ba? Yun! Happy New Year! Yun na, yun na! Happy New Year! Ayan guys, ano? Ah! Alam guys, ah! Tagal! Ay! Sarama! Ay, ang ganda! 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 Bye-bye! Yun na! Wala guys, nag-stop! Ah! Delikado! Tayaw! So guys, Happy New Year! So guys, kanina pa ako nahihilo dito. Pero pinipigilan ko lang. Ah! Yan na, yan na! Yan na guys! Happy New Year! Ah! Ang ganda. Okay. Ah, baho! Oh! Ah! Delikado, guys! Oh my God! Sana 2021! Wait lang. Yahoo! Hala! Ah! Ba't ganun, sayang? Oh, yun na siya. Yay! Oh! Guys, delikado po yung ginagawa ng kapitbahay namin. Happy New Year! Sa lahat po ng tao dyan! Ayan. So, ayan na naman po. Ayan. So, gawin na po natin. Happy New Year! So, ayan. Wait lang po, guys. Ano? Ala! Puset! Pinipit! Scam! Charot!
kayo. Papa! Eh, tapos na ba? Boo-boo Sky! Charot, wait lang. The lighter po! Hindi, yung lighter. Guys, oh, dami na po natin. Happy New Year po! Actually, guys, tapos na po kami kumain para magdi-dessert na lang po kami mamaya. Ay, Ay, kinuha lahat? Mom? Guys, puro husok na dito sa terrace po namin. Ah. Woo! Ito. Wala na. Ayun. Guys, meron pa dito. Woo! Hindi ang mabika. Ah! Uy! Woo! Woo! Happy New Year! Woo! Hindi lang. Nalaman ko. Happy New Year, guys! Everybody! So, guys, pag umihi kayo sa 11:59 p.m. sa 1 year ka na doon, charot. Ang konti naman nito. Mano pa? Kailangan nagko-connect. Happy New Year everyone. God bless. Stay safe. That's it for today's video. Share. Subscribe. Please click the notification bell for more upcoming videos. Thanks for watching.